Okay, folks, good day. Right now, I have to offer you the most beautiful or the cleanest overpass in the country right here in Ortigas Center, Pasig Metro Manila. I am here right now in Mega Mall food court. So, guys, before anything else, please don't forget to subscribe and like and hit the bell button. So, let's get it on. Ortigas Center, Pasig. Kaya kita sa escalator. Matabok. Matabok na sa binay. Okay. Sa lahat ng nakita kong overpass, ito yung pinaka malinis at saka medyo maganda. Tingnan mo, mayroon pa rin itong minamapan. May bantay rin itong nagmumapo. Map lang, o yan, map o. So, malinis yung ano ng Pasig dito, yung overpass nila. So yan, oh, ganda, no? Kita bukala mo ba, ano ba, alam mo, ginampasuhan. Oh, kasi meron ditong nag-aalagang worker, nag-maintenance. So guys, yan, diba na tayo. Yan, o, yan, o, ito ko ng body, o, yan, o. Shoutout naman dyan. Ha? Shoutout naman dyan. O, shoutout kay body dito sa Pasig. Saan po ba yan? Waray TV. Waray TV. YouTube, okay, ano. O yan, ha. Punta ko dun sa Mega Mall. Dito tayo. Punta na ako Mega Mall. Sige, at See you, ingat. thank you, boss. Tayo rito sa Mega Mall. Ayan. Hagdan. Ayan. Hagdan na kita. Okay. Dati na kita sa Mega Mall. Mega Mall na kita. Mega Mall yan, Mega Mall. Okay. Tayo. Andito ngayon sa likod ng Mega Mall, bandang Pasig. Dito sa St. Francis. Yan. Ayan, ha. Yan. Ito lang naman mga buddy, para sa di pa nakapunta sa likod ng Mega Mall. Ito yun, ganito yun. Yan. Ayan, ang Mega Mall. Oh, buddy, papasok na ako ng Mega Mall, ha, kasi baka tayo ng gwardiya. Yan, nandito ang entrance sa likod ng Mega Mall. And doon, St. Francis. So, ayan, o, mga car parker. So, ngayon, papasok na ako kasi tayo ng belongings. Ayan, guys. Like and subscribe. Hit the bell.